kay Sulibo. Ay, sorry. Hello. Hello. Kain po tayo. Kasi nag-notify. Wait po. Napalit ka ng tablet? Oo. Oh, wala. Ah, sa baba mo yun na. Hello po. Hello. Kain po tayo. Yung gamot mo. Kaya papasubok ako. Ha? Hi po, Maria J. Kain po tayo. Nagluto po si ano. Yan po. Ma'am Maria J. Hello po, kain po tayo. Nakaligo na rin Pasensya po na at ako. nawawala yung signal kanina kaya na-relive ko. Para may update po kami sa inyo. Oo. Kain po. Nakaligo na rin po ako at yun, nakapagpalit ng gasa. Eto. Salita na siya. Walang po namin, oh. Atay. Atay balon-balunan. Atay balon-balunan po, tsaka ano? Yung ano? Nagluto ako para maka tipid-tipid sa gastos. Pero busog, hindi naman yung tipid na hindi makakain ng gusto. Kumbaga kasi pag bili-bili po kasi Mas mas tayo, magastos. sulit. Mas sulit pag nagluluto. Ito pag nagluto ako, baga busog na. May sarap daw sa May- Leo Maria J. Busog na. May paabot pa mamayang gabi. Isaw ma. Oh. Kain po. Anong oras po dyan, Ma'am Maria J? Gabi siguro sa kanila, no? Ma? Oo.
Matigas at tayong balon-balunan. Atay na lang kayo. Imayin ko itong balunan. Ay, di mo ito makaya. Kahit 30 p.m. sa kanya. Chef. Kumain na po kayo ng hapunan. Kaya mo ito. Okay. Sabi ng pagkaya mo. Para himayin ko. Kaya dito sa gilid. Kaya? Himayin ko. Pati lang. Let's stay 30 p.m. Kaya mo. Ano po lang po nito? Dito po ano na, 1:38. Wow, sarap nun. Sinigang. Nakagat ko na naman yung ano. Alala na tayo siguro ng anak natin. Kaya nga. At bukas po, follow up, check up at tatagalin na yung ano tawag dito. So, kumuha na rin dito. Nag-igot na rin bukas alauna tayo ng kapon. Ito po. At mag-pray tayo na ano di tumuloy yung bagyo. Mataas yung bagyo. Pero posible pa yan mo magbago ma. Pag bumaba yan, Bicol yan ma. Kasi wala tayong choice eh. Pero ang ano lang natin, wag nang lumakas sa lagot. Kaya ang pinaplano ko talaga ay pag naapektuhan dito ng ulan, mababa itong Santa Misa. Diba? Sobra, oo. Sobrang baba dito. Kaya plano ko, pag galing namin ng PGS, diretso kami ng Cavite. Kung sakaling maulan. Pero sana huwag naman. Grabe na lang yung Cebu. Para ayaw ko nga mag-online eh. Nakakita ko eh. Grabe Tawa talaga. ba nga? Yung baha ang ano sa kanila. Nisip ka doon sa Bicol. Nga. Kasi alam, Bakit kaya kung kailan nandito tayo, hindi natin kasama yung anak natin, saka pa masunod mga ganyan-ganyan. eh, kasi talaga nasa weather talaga. Pag amihan season, malaki ang chance na tumama talaga ang bagyo. Lalo na pag ganito na. Wala tayong weather yan. Ang magagawa lang natin prayer talaga. Kasi nasa taas yun, no? Sa taas. Pupunta ng Kabisayaan. Hindi. Cagayan, mga Ay, Cagayan. Pataas yun eh. Pero pag bumaba yan, ayari yung Bicol. Oh, tatagdawa sa Sunod ba ka dati? Tumbok yung Bicol, nabelas na yung Bicol. Ano yung kwarte? Pag alas 9, lumihis. Pero Tumbok yung ano? ay Ate Cherry, kain po. Kain pa si Cherry? Nagluto po ako ng atay, balon-balunan. Request niya. Adobo. Atay, balon-balunan. Kita mo nga.
Bak, Kaya ba mat yan? kung tatakon. Pili ko kasi parang gusto ko yung may toyo-toyo. Mm. Mm. Kahit wala pa masyado panlasa. Pag nakikita ko yung adobo, parang pili ko, nalalasahan ko siya. Pwede ka magpapakma. At okay lang. Mm. Pero, at least, ay na rin ang dagdag. At unti-unti na pong nagre-recover siya. Ay, makbal. Ay, Kuya Makbal. Ay, Kuya Benji. Kuya Benji, kain. Saan po? Ako, kompleto na yung classmate ko. Ate Che. Kuya Benji, sarap ng ulam namin. Ay, balon saka isaw. Pinaghalo-halo ko. At sana po, mapaglutuan kayo rin parang dito. Masarap magluto yan. Ang simple, sarap. At salamat sa inyo. Kasi kung wala yung mga tulong sa amin, wala na talagang budget. Subot. Hindi pa naman tayo nakakasahod. Pero dahil nandun yung tulong sa amin, ito, may binabudget pa kami. Mayroon pa kami pamasahe, pauwi. Sa PGH at ito. Kaya pabili pa po gamot. Classmate, hello. Pagising niya lang daw. Sabi hindi. Kuya Makbal. Saan kwento-kwentuhan tayo? Tapos i-update ko naman bukas. Kaya po Ate Cherry. Kain po, kain. Kuya Makbal. Sarap mo? Para may sasabihin si Ate Cherry eh. Kaya po Ate Cherry. Ano po Ate Cherry? Aga namin gumising kanina. Namaga ko lang yung gumising kasi kailangan makapag-almusal siya. Kasi naman ng gamot. Ano po yung favor mo at Cherry? Medyo ba dami-dami na rin po yung nakakain ko. Lang. Kaya, Ganito lang kain. kain daw. Sabi ni Kuya Makbal. At medyo nakaka-recover na rin ako ng mga kuyat nung nakaraang araw. Ay, nakatulog pala si Kuya Benji daw. Nila sa live natin. Wala po yung signal kanina. Pahal nung signal kanina. Yung po. Isa daw. Sabi natin, Cherry? Ay, nag-set daw si Ate Cherry. Ate at daw si Pula. Ate at daw si Pula nag-set si Ate Cherry. Ah, sige po. Tingnan mo muna, ma. Oo, dito na po. Ay, Kuya Benji, opo, nakakaano na po. Kasi, ito, nakaraan talaga po. Tingnan mo muna, ma. Sobrang, ano, Tapos, hati po at kay sobrang waga po Kuya Benji, kaya talaga, hirap talaga. Ito po, paga pa rin. Saka dito. Sobrang, ano talaga. As in, parang hindi pa nagalaw yung kanto ko, sa upper lip. Ito. Dito talaga sa baba lang. medyo nakakaano na siya, salita na siya ng maayos. Sayaw-sayaw na din. Hindi ka tulad daw nakaraan. Medyo ano talaga, as in. Ay, Sige, sige po. Apo, sige po Ate Cherry. Basta ito yun na lang.
Hati. Kami lang dito ni Mrs. Wala si Baya pumasok. Nasa restaurant kasi yun. Hindi naman ko yung luto Para mamaya. para mamayang gabi. At pag nagutom siya, may pagkain. Tapos bumili na rin ako dito ng bigas. Huwag daw sabihin galing sa akin. Nanonood yan Ate Chen. Ay, kasi. Opo. Opo. Hi Crystal Ann. Hello. Kain po. Christian na nilo. Ay, vlog ko na lang Ate Cherry. Sabihin ko na lang sa kanya. Opo, Chef Boys, assistant. Kakapromote lang siya last month, Kuya Benji. Assistant na po siya. Assistant chef. Nagbabalak nga po yung mag-abroad. Opo. Sa ano yan, madami yan napasukan eh. Japanese. Sa Filipino. Kasi kayo po sa Korea. Yung kahapon sa akin, dapat pala sa yung unang ship ng Pagpalda. Food Panda. Nung pagdating daw ng Panda Express ata yun eh. Food Panda dito sa Pilipinas, dapat siya yung pinakang una-unahing ship sa Food Panda. Kasi yung manager ng Jollibee ay ano yan ng Food Panda? Hindi ko alam, basta ganyan. Basta kinukuha siya sa yung sa yung kauna-una sa ng ship ng Food Panda. Pag may panlaban sa restaurant, siya yung nilalaban eh. Magaling magluto yun. Siya yung pambato ng restaurant nila pag may competition. Yung Mga event. Tapos yun, pag alimbawa pag kinakapos-kapos din kami, kaya rin nag-aalalay sa amin. Nung panahon pang wala pa ako sa vlogging. Tsaka yung ate nila. Yan. Ibiyanan. Tapos yun nga, yung sabi ko na pag lang naman, pag sila alalay, sila nag-uusap. Hindi ako nag-iingay sa kanila. Kaya talagang tagilid na. So Kasi nahihiya ako kasi lalaki ko. Kakaya sa side ko. Hanggat kaya ko, hindi lang. Pero pag may pinapaabot sila, kinukuha ko. Recover talaga yung pagod ko na. Pero pati lang. Nakita ko sa sariwang sa iba yung isaw. Masarap na tuwid yan. Thank you, Ate Chen. Opo. I-vlog ko Ate Cherry. Tatawagan ko siya tapos ibablog ko siya. Opo. Nagbabalak din yun magbarko. Kahit sa ibang bansa na magluto. Kaso Hindi sila swerte sa apply eh. Hindi sila swerte sa apply. Pero pag nakuha yan, hindi kanya ipapahiya, Kuya Benji. Grabe ang yan, sipag yan. Kahit may sakit yan, pumapasok yan. Kaya nagtatagal yan sa pinapasukan eh. Talaga sa Jollibee? 10 years ata. Pero pangarap niya maka-abroad talaga.
mag-anak ko sa Yan. Yan. Kaya rin nung bahay na tinitira namin. Ano Nung yan? nasa Cavite. Kapag-ibig. Hulugan. Trabaho ko siya sa ano. Sa dito ko sa ano, sa malapit sa dito ko sa ano, sa malapit sa ano po siya tawag ko? Ano po siya tawag ko? Please, hello, kain po tayo. Uulam nyo dyan. Mahina nga po, kuya. Mahina din ang wifi dito eh. May nag-ulog din ako, mahina rin. Lag talaga. Sabi na galaw yun, yan lang. Loading. Diyos ka pa? Okay lang. Yan ano. Bagay ko sa'yo malamig. Yeah, hello daw sa Ate Maris. Ate Maris, hello. Nabili Ate Cherry. Okay na po Ate Cherry, medyo nakakaano na. Kasi Pwede nang magtawa-tawa Ate Maris, konti. medyo Kagabi humaba talaga na eh. nabigla. Mabigla ko sa taho ni Kuya Julius eh. Ay, Kuya Bobby, hello. Si Tol Julius kaya? Ang dami pala natin, 16. Harap ng ulam po namin. Kain po tayo. Isaw, atay, balon-balunan. Pinaghalo ko, niluto ko. Nasa 300 plus. Kasama na yung bigas. Nakukompleto Ah, na po nandyan ka na tayo. lahat? Thank you po sa inyo lahat. Hinahin niya ako. No, taho daw. Ano kain mo mo? Konti ko. Pag walang sleep siya. Walang kuhang-kuha talaga yun daw. Opo, mahirap. Ay, pa-jacket daw si Ate Cristel Ann. Wala yung comment. Ay, kaso nga. Naghang na. Nandyan na tayo titingin. Wala, di tayo makapag-jacket niyan. Kasi pawala-wala yung signal. Ayun. Wala, hindi tayo maka-jacket. Oh. Kasunod na lang na ano. Ay, ito. Ayan na po, Ate Cristel. Pag bumalik po ako, sasayaw na lang po ako, Ate Maris. Hindi ako kakanta. Baka buwagyo pa eh. 22, hello. Ano yun? Yung kanina? Premier ko? Kuya... Leor ba yun? Leor. Ay, taho daw. Sabi, magtawa-tawa doon. Yung Ate Maris sabi ni Kuya Jagger. Ano doon? papalipad daw siya ng kulit nila.
Ayan na si Kuya Julius, oh. Sayaw na lang, opo Ate Maris. Handa akong sumaya, wag lang kumanta. Hindi yung sayaw, ay yung kanta. Marunong kumanta, kaso naiiya pag kumakanta. Marunong kumanta, wala nga lang sa tono, magkaiba yun. Narinig na silang kumanta. Magkaiba yun. Pinipigilan niya. Lahat tayo marunong kumanta, lahat lang wala sa tono. Pabili taho daw eh. Shoutout ko po si, si Kuya Lior. Lior ba yun? Lior ata tawag nun eh. Basa nun kasi kanina nag-premiere ako at nagpakulay siya dun sa premiere ko. There's ata si Kristen. Ano? Gusto daw talaga taho. Makipagkulitan to. Mga ilang araw recover na to. Wala si Kuya Robin. Kuya Jaime. Kulay grade daw na taho. Papak na lang tayo, papak. Oo, wala na naman yun sila. Dalawa. Sabi ni Kuya Bertie, okay, pwede kakay. Taho. Pwede po. So, Ma'am Maria J, yung ganda na taho. Hindi kwentong taho kasi si Kuya Julius eh. Kaya medyo gaano na rin ako sa taho. Nagsimula yan doon sa PGH eh. Sa PJH din lahat. Para lahat tuloy na diri sa taho. Doon natin sila nakilala ng masyado na lahat. Bakit sila Ate Maria J. Malabot kainin pero nadidiri tuloy ako sa taho. Kaiba na kasi yung taho ngayon. Hagdan flavor kasi pag Walang flavor. pwede. Ew! Hello, Kuya John, yung kapatid ng Maria J. Hindi ko kaya kainin yun. Yak. Hanapin mo nga yung green na taho dun sa Albay. Ano ba na kinako? Meron pa nga chocolate flavor. Saka strawberry. Ah, yun nga, chocolate flavor nga. Sabi natin, Maris. Dito tingnan ko sa ano. Sa pag-uwi namin, baka makagala kami. Magaling na to. Patawain. Pwede na. Wag lang masyado na tawa ng uso. Imagine mo pa rin yun, Ate Maris. Gusto niya rin ako pinasleep pa. Michael Jackson. Takilo ata yun, yung doktor ni Michael Jackson eh. Hala, sa laula. Sabi ni Kuya Benji, alak Ate Maris. May kwento nga niyan yung inoperahan din ng ganyan. May kwento. Tapos sobrang pinipigilan niya. Pinipigilan niya yung tawa niya. Tinatakpan. Eh talagang tawang-tawa na. Lumbas yung mata. Lumbas yung mata. Pinipigilan niya yung tawa. Yan ganyan. Eh talagang tawang-tawa no. Sobrang pigil. Yung mata naman lumabas. Tawag mong pigilan. Pasagal ko ito yung Jason. Nagtatawa na sila. Eh, pag narkila ako dun sa ano. O kaya, pag nagkaroon tayo ng time, pag magaling ka na, dala tayo ng albay. Matsambahan natin talaga. Ibabalag. Albay eh.
Parehas Bicol, pero sobrang layo. 2 hours lang. Chill lang na biyahe, 2 hours. Ang gusto ko mapunta dyan sa Bicol, ano talaga, si Roma. Grabe, ang ganda talaga. Kaya kung, Papipiliin kita sa mga gusto mong puntahan. sobrang layo lang. Saglit nga. Bohol, si Roma. Mga gusto mong puntahan yan. Wala yung Dr. Ray, ano, Michael Jackson. Mawi, wag ka na maglihi ng tao mo, nag-read, parang awa mo na. Dami pa. Sarap siguro pag may sili eh. Bawal kang sili. Bawal naman sili eh. Sili pala. Tawa-tawa sa teacher. Parang if gusto, wala ka na magagawa. Pag this is good. Yan talaga. Papaglilihian talaga yung green na taho. Tawa si Ate Chien. Ma'am Marie J. Kasama mo rin po yung mga pamilya mo dyan sa ano? Ibang bansa, saka yung asawa mo po. Miss Ibis. Sa ano po yan? Sa Albay po. Sa Albay? Papuntang Tiwi na yan. Tubay push cut. Ay, yung Albay. Yung dinadrive. Ay, muna hanap Miss na Ibis? muna ako. Hanapin ko yung green na taho. Ano? Sige, Ate Maris. Ano? Pag nanakdaw mo na siya. Tutulog, iidlip lang. Sige po. Ate Maris. Idlip ka muna po. Para malakas. Tama, Albay, makikititender. Hanap taho na green. Ayun, ay babalag ko yun. At sabi ko sa iyo, Tol, pagtingin ko pa lang, talagang parang bumalik yung bituka ko. Ano pala si Mama Riri sa Naga? Tumira daw siya ng kinder hanggang first grade niya sa Naga? Sa Naga. Ah. Pag ano ka po ng Naga, pag ma-timingan, Message ka po para pwede rin kami pumunta. Pwede ka rin dumala po sa amin. Resort Let's with go. Ibis. Kuya Jason daw po, daddy gusto niya makita. Ayan, Opo. sabi ni Kuya Benji, ayan. Bablog ko yun. Sabi ni Kuya Benji, ayan, mawawala na sila. Magbababay na eh. Daddy ko. Naridyo na Coca-Cola sa Naga. Yung Daddy ni Mama Maria J. Kung bata pa sila. Taga-Naga po at Ate Maria J. Ate Maris. Nararamdaman na ni Kuya Benji, mawawala yung dalawa eh. Si Tol Julius. Oo. Inaasar niya na. Si Kuya Rubin. Wala na si Kuya Rubin. Hindi nakikipagpintuhan. Si... Nandun sa live di Kuya. Nandun sila? Nakalive pa pala. May nakalive pa pala sa kabila. Kinukulong dahil. Yan pala yung signal. Nilalayo-layo ko pa yung... nausog. Hindi, yung cellphone ko yung mahina. Tulogin mo na yung maliit tapos ang makulit. Naga City, nag-aral ako sa Colegio de Santa Isabel. Papakala. Sige lang po, Ate Maris. Para makapahinga. Gabi sa kanila, no? Hindi. Hapon? Kasi mag-day siya si Maris. Hapon na ata eh. Tapos eh. Parehas na. Pares lang ba? Konti lang ang difference. Okay po. Sino yung una? Ng oras? Kasi nga, Maria Jane, kasi gabi.
Hindi ko alam kay Kuya Benji. Siguro ano sa kanila? 40? Nag-aral kapit-bahay ko na nurse. Colegio de Santa Isabel. Parehas lang ha, parehas lang daw. Parehas lang. Videos. Pinapatulog na kasi ni Kuya Julius. Pag-bebe time. Busog. Madami na ba na rin Naiinip na ako. Parang feeling ko, isang taon na kami dito sa Maynila. Yung talaga yung feeling, tas sakit na ng likod ko. Kasi yun lang gawa. Di sarili lang mo na ginagawa eh. Pagkagising, maghanap ng pagkain, pakainin siya, inom ng gamot. Tapos, cellphone, hindi pa nga ako may-edit. Cellphone, mag-edit kung may editin. Kung may signal, mag-live. Tapos, magantay naman ng tanghali. Ganito kain, o mamaya. Ayan na lang natin pag mamano yung signal. Para may kausap-usap tayo. Wala talagang ano. Hindi rin kami tumatambay dyan sa labas. Inaalok ko nga itong mag-SM. Kahit di kami magbili-pili. Kasi malapit lang naman yung SM eh. Doon sana kami mag-tambay-tambay. Ayaw man. Pero teacher, bawal niya gusto mag-teacher. Ay, mami. Kasi yung anak min makulit. Hindi nakikinig ng gusto. Di bata pa yun eh. Kaya nga. Pero kasi pag yung tayo mismo nag-aalaga, pag yung lula, hindi yan pinapagalitan. Talagang alam ng Diyos papagalitan. Pero pag magulang, takot. Ay, grabe si Kuya Benji. Pinasyalan ko sa Hong Kong. Okay na po siya, Tol Julius. Okay na siya. No, Magaling na. nung iniisip namin dahil sa ospital, Pinaalbularyo namin. pinaalbularyo namin. Sinabihan ko si mama na paalbularyo. Tapos bago kami pumunta ng pinagsindi ko sa Quiapo yung para sa mga kaluluwa. Kasi lagi po yan, taon-taon po pag undas, lagi po nagkakasakit yung anak ko kasi parang yung kapatid namin na sinundan ni Pula. Kumbaga nagpaparamdam sa anak ko. Kaya nung nag-albularyo, okay na po. Kasi 39, sabi ko kila mama, dalhin na ka kuya ng dalhin na ng hospital. Loading talaga ma. Salamat po, Ate Maria J. Thank you, boss. At God bless, sana po lagi kang naging malakas, maliksi yung katawan. Okay yan, Kuya Benji, need din natin yan minsan. Ingat. Salamat po, Ate Maria J. At update na lang po tayo bukas. Busy rin siguro sa work. Ang dami mo, naubos mo yung kanin mo. At lumalakas na yung kain mo. Hindi lang, papakin mo yan. Kasapin mo muna sila. Pero exit pa niya ako sa Macau. Tapos enter ulit ng
tawag na to. Tourist. Ate Bel, wala po signal. Opo, pasensya na po. Wala po, mahina po talaga signal dito. Tinatry lang po tayo mag-live. Hi po, Ate Bel. Naglo-loading talaga. Ay, sus. Pasensya na po kayo talaga. Wala signal. Nakakahiya po. Pasensya na po. Wala signal. Hello, Ate Mel. Sabi. Talaga na sa Malaysia. Hala, nag-uutas na si Kuya Becky. Nawis ko yung October challenge sabi ni Ate Cherry. Opo ka, Ate Cherry. Ate Mel, okay naman po. Medyo nakakaano na tayo. Pumupay na yung baga. Kaya medyo nakakadaldal na ulit. Bukas po, follow-up check-up. Tatanggalin na po yung nakalagay sa ilong ko. Kaya medyo okay na po. Iinom mo na. Survey daw ng inda. Ay, yung ipin mo. Ito na, oh. Ay, Kuya Rafael. Si Babal, oh. Si? Babal. Mamel? Oo. Ate Mel, hello po. Kuya Romel, hello. May kumakatok. Nagsosorbay daw sila ng gas. Ako wala naman ginagamit dito na ano. Kaya wala ka ako yung may-ari. Yan, pinto-pintuhan lang. Kuya Romel, hi po. Hi. At nagre-recover na po si Mrs. Recover. Pwede naman kasi yung ano, itong mahiya sa kanila. Nahiya ko sa ano ko. Mahiya? Rhinoplasty. Ang mahirap niya, kung may ganyan ka tapos di ka inoperahan. Maga. Ito yung pinakamaga talaga. Ayan. Yung lips ko dito talaga sobrang medyo ano pa kakapal. Kakalapos lang po Ate Mel kumain namin. Yan. Daming nakain niya. Dami tayo nakain. Ito po kasi yung ulam. Adobo, balunan, atay, tsaka isaw. Sasay pa na ko USD na napalipad ko. Grabe ang ano ni Kuya Benji. Saan na? Palipat-lipat si Kuya Benji. Ate Cherry, hello daw po. Tulad yan nung barkada ko. Palipat-lipat ng bansa. Silintik nga. Kasi ano siya eh. Nag-ano siya ng mga tower crane. Okay, tapos na yung operation. Opo. Opo, Ate Mel. At salamat po sa inyo. At salamat po Ate Mel sa mga pakulay. Nung naka-challenge po ako. Sabi Thank you nga po. Ate Cherry, na-miss daw niya yung October challenge. Yung sayawan. Oh. Pag-uwi po, pag-uwi, may kantahan na mga live, mga kapatid ko. Grabe ang mga bansa ni Kuya Benji. Tulad talaga ni Dintik, naiikot niya yung mga bansa na ano. Kasi pinapadala siya ng boss niya eh. Kuya Benji, ang dami mong talent. Ano ba yung talent ni Kuya Benji? Alam ko, electrician yan si Kuya Benji eh. Electrician.
pala, nalagay ko yan. Ang yellow. Masaya kasi yung October challenge. Grabe. Grabe yung ano, labanan nun. At napakaaga nung challenge na natapos. Ah, chick boy. Yung talent daw ni Kuya Benji, chick Tawa boy. si Kuya Benji, oh. Ching. Gusto mo pa nito? Diyos. Pati lang. Ano ka lang mga malamig? Ito yung sinabi sa'yo eh. Sabi ko tambay tayo dun sa ano, sa mall. Para iba naman yung ano natin. Asahin mo. Hindi yung puro bahay tayo. Bumalik-balikan ko yung mga video mo. Yun lang ang kayo. Opo. Salamat po kay Romil. Opo, tulungan. Salamat po. Para yun sa panonood niyo po sa mga vlog. Sa mga vlog at di mag-skip. Mayroon pa rin akong sasawarin sa Basta may sinabi ni Kuya Julius, oh. Ate Cherry kaya bagong idol daw eh. Akala ko dati ang idol ni Kuya Benji, si Kuya Julius. Parang na reverse. At may ano na ako, may naipon na ako ngayon na $15. Ako po, thank you sa nagpakulay ka. Kanina? Kanina ba yun? Kanina. Tapos siyempre sa panonood nila. Ay, Oy! si Ate Cherry, tuloy na nagpakulay. Ay, salamat. Thank you, Thank Ate you. Cherry. Grabe. May mga send ka na tapos papakulay pa. Lahat nakagraduate sa challenge. Opo. Thank you po. At makakadagdag yan para kasi yung ano yung dollar namin dapat umabot ng Lahat 100 pataas pag di naka-challenge. Pag halimbawa yung sa loob ng isang buwan, yung dollar umabot lang siya ng 80 o kaya 90. Sa sunod na yun sasahod tapos kumbaga pagsasamahin dapat laging 100 pataas. Kasi babawasan pa ng tax. tax. Pang-Pasko na, pang-Pasko na. Pang-Pasko. Tatarmate ako sa Palaw kasi naman, kasi yung Bisaya naging idol talaga. Talaga. Saludo talaga tayo. Sasaludo ka. Parang tayo saludo. Dalawa. Ay, Para meron- Hindi. Ano yung tawag dyan? Yung magbabal. Magmamano. Ano daw para Para kayo Pangload. pang-load. Thank you, Ate Thank you po, thank you. At si Kuya Noli naman yung napapalaban ngayon. Kasi nga, chick boy. Kasi kang alamat idol. Saludo talaga tayo. Kwento ka nga rin, Tol Julius. May kwento niya si Kuya Mayroon yan. Julius. Mayroon yan, sigurado yan. Grabe talaga si Kuya Benji. Parang nagkumpisal ka, Kuya Benji, ah. Ay, grabe talaga. Grabe. Grabe. Hello sa 13 viewers at sa mga silence viewers natin. Ala, nagkatanungan na. Aray. Ayan na. Parang ano yan, rapid tulpo ah. Parang hindi, parang boy abunda. Ay, may abunda. Fast talk. Hindi, na-idlip yun, na-idlip. Buti tol kung tabo ay kung planggana. Tapos tumagos dito nakakwintas. Ay, tawa si Kuya Romel. Kuya Romel. Yun, Ay, salamat Ate po, Mel, Ate Mel. Thank you. Thank you po, thank you. At kahit kahit sa abot ng December. Basta magano pa rin mag-upload. Upload. Thank you, maraming salamat po. Thank you po. Grabe yung dalawang classmates mo, Ate Chet. Nagkukumpisan. Behave ka lang, Julius. Ay, may kwento din yan, si Kuya Julius.
Salamat Thank you po. Ate Camille, Mel. thank you, thank you, thank you. Love you po, love you. Ingat Love you po sa inyong kayo. lahat. Hmm. May kwento din dyan si Kuya Julius. Ayaw lang magkwento. Sayang kasi, bawal mag-vlog pag... tanong ka doon sa doktor, pag check up yung pagtanggal niyan, kung pwedeng i-vlog, no? Di ko naman siya isasama. Hindi, pag tinagal kasi yan, censored yan eh. Hmm? Censored, hindi pwede ipakita. Oh, Kasi, basta, hindi ko alam pa si tabi po, kung ma-imagine nyo, tatanggalin yung nakapasok sa, masakit yan eh. Kasi Kuya Julius, pakulay ka ng green silent na daw. Silent sniper yan si Mami. Malwari, tulog na. Hmm. Kuya Julius. Pero pag pumayag yung doktor na Ha? pag pumayag na i-vlog ko yung pagtanggal niyan. Kasi, Try natin. oh. Ay, Kuya Jagger! Kuya Jagger. Hello po. Yun, Ay, salamat tol. Nagpa-green. Nagpataho. ka talaga, nagpataho. Thank you sa taho, Kuya Julius. Ano na? Yan daw yung bagong look na yan. Wag mo nang ipatanggal. Rhinoplasty, opo. Ito yung sinulit niya, oh. Wag mo na daw ipatanggal, sabi ni Kuya Jagger. Ay, Halloween pa naman. Diba? Oo. Kasama yun sa Halloween. Kuya Julius, thank you po. Thank Sabi you sa ni taho. Kuya Ay, Romel. talaga taho. Maraming ka salamat talaga. po, thank you po. Thank you. Thank you, taho. Halloween pa naman pala. Kasama pa ito sa Halloween. Hmm. Tawa si Ate Cherry. Nagpatawa si Tol Julius. Naingi tuloy ako sa taho ni kay Julius. Dahan-dahan lang ka, madulas ka din ka. Yan, di na siya nagpapaalalay. Kuya Jog, hello, sabi ni Ate Cherry. Thank you, Sir Julius, sabi ni Ate Mel. Maraming salamat po sa inyong lahat. Para mga mama ko po at kapatid ko nasa LA po sila. Yung nag-birthday po Tol Julius, nasa ibang bansa pala si mother mo. Doon siya nag-birthday sa ibang bansa. Hello everyone, sabi ni Kuya Jagger. Kuya Jagger, hello po, sabi ni Tol Julius. Yan, puro live muna. At may i-editin ako yung pagbili ko kanina para kahit pa paano may upload, kasi mahirap pabayaan yung channel. Kapag yun, hindi na siya recommended ni YouTube. Kasi yun na sinabi nga ni Idol Japper na dapat yung channel wag pabayaan. Dapat yung dashboard laging naka-green. Ay, yung dashboard ko laging naka-green pa. At medyo parang bumabagsak yung channel ko ngayon na mahina yung mga upload ko. Yan sila Ching person. Hello po Sir Jagger, sabi ni Ate Mel. Umuwi na pala. Umuwi na sila sa Pinas. Diyan po sila sa sa Cavite. Nakatira. Sila mama mo. What in viewers nandun po pala sa nasa Cavite sila. Kaya yun nga, bukas baka, pero sana wag yung bagyo nga. Kasi kinakabahan din ako dito, malalim yung tubig dito pag umuulan lang eh. Sana wag naman. Kasi pag nangyari, baka pumunta kami Cavite, kung ano sabi ng doktor, kung may follow-up check-up na kasunod ulit. Pero kung wala, kung December pa, uwi muna kami Bicol. Kaya nga mamaya, ililigpit ko na itong mga nilabahan ko. Para bukas, bubuhatin ko na lang kung ano yung sitwasyon. Ibubulong ko na lang sa iyo mamaya. Kuya Benji, ikaw na.
Sabi ni Ate Cherry. Ano ma? Dandan ka lang dyan sa CR. Madulas ka dyan. Sana yung pray ko sa ano, sana hindi na bumalik yung polyps. Kasi inayos daw nila yung pag-opera. Kaya grabe yung ano, talagang ano yung mukha ni Mrs. ngayon. Nag-CR po, nag-CR. Ayun, nag-CR po siya. Buti nga, di na nagpapaalala eh. Kanina gusto nang maggalaw-galaw, gusto nang magugas ng mga plato. Kasi di talaga yan ano. Hindi siya yung, kahit yung iba may sakit, yung ihiga. Yan kahit may nararamdaman, panay yung trabaho niyan sa bahay nga. Mga classmate dyan muna kayo. Back to work muna ako po. O sige po, Tol Julius. Ingat po sa trabaho. At tuloy-tuloy naman yung ano, yung live ko pag ano, pwede kang silip-silip. Habang wala akong medyo maganda-gandang ano, maganda-gandang mga pang-upload. Nagbago na ako, sabi ni Kuya Benji. Nagbago ng ano, Kuya Benji. Nagbago ng pinupuntahan. O nagbago ng chicks. Okay, Kuya Julius, thank you sa taho. You're welcome po, Ate Cherry. Thank you, Tol Julius, thank you. Maraming salamat sa pakulay nyo. Maraming salamat. At sa mga, yun nga, sa mga nanonood, hindi nag-skip, maraming salamat para makaano pa rin tayo. At may pinaplano ko, mayroon lang pinaplano, pero hindi ko muna yung ano siguro kasi may opera pa eh. May opera pa kay Mrs. Siguro pagkatapos ng opera, pag natapos na yung tinga niya, pag may matira dun sa mga nasasawarin ko nung naka-challenge, as mga baka mag-ano kami, magpa-unti-unti kami ng tirahan din namin na maliit lang, kahit kubo-kubo lang muna, kahit di sa simentado, para meron kaming meron kami ano, pag mababakasyonan, pag lang naman talaga gusto. oh, pag alimbawa gusto namin magpahinga sa negosyo. Happy Halloween. Para tayo kay Banjit. Okay lang paring Jason para recognize ka ng YouTube. Opo, Ate Cherry. Sabi ni kay Banjit, balik ng Saudi naman. Dati exit na. Saudi ulit ng ang final. Oo. Di nakakaipon. Kaya yun, inaano ko talaga. Sana matapos na yung problema, ma-opera lang siya para makaipon-ipon na rin kami. Kasi dati, lagi kong may mga yung safety baga natin na ano. Ngayon talagang na 0-0. Na 0-0 kasi dati nung di wala pa sa sakit. Yung kinikita ko lagi may ano, may di ko inuubos. Kaya nga kami nakabili ng ano eh. Nung una kong pag-vlog, una kong sahod sa vlog, nakabili ko ng GoPro. Tapos, kasi yung sahod ko talaga sa YouTube, di ko inuubos. Magwi-withdraw lang ako niyan, yung tamang pang-budget namin sa bahay, pang-budget kong pang-gasolina pupunta sa barracks, pang-gasolina ganun. Tapos, laging may tira, kung baga, pagdating ng sahod, mayroon na, may natitira. Tapos, nakabili kami ng kalabaw. May kalabaw na kami nito dahil yun sa YouTube. Tapos dahil sa suporta nyo lahat. Oo, dahil po yun sa suporta ng mga viewers, sa mga sponsor. Kaya ganun, kaya may sinasahod kami. Kaya simula nung mag-start na nung nagpa-check up na siya, na San Julio is sabi. Nasa USA si Ate Cherry. Oo. Simula na nung magpa-check up na siya, pabalik-balik sa taon.
kada back and forth 5K yung nagagastos. Pero mayroon naman, salamat sa mga unang mga nagtulong sa amin. Lalong-lalo na nga sila, sila Miss NYC, at si Kuya Jojo, yun, si Kuya Obet, Kuya Emet, si Sir Secret. Mr. Secret. Mas madami sila. Dami nun eh. Kuyang di nagpapakilala. Si... Wait lang. May comment si Kuya Julius eh. Ano yun, ano? Kaya Betchy, payo lang. Pag natulog ka, dapat lagi nakadapa for safety purposes. Allah. Ano yun, sir? For safety talaga yan. Nababalita pa naman yan. Kuya Benji, mahirap din. Tawa si Kuya Romil. Yan, kila Kuya Romil. Sa mga viewers, salamat sa inyo. Malaking tulong po yung mga Malaking tulong po yun. Malaking tulong yung mga panonood nyo sa mga vlog. Yunus, ikaw talaga, sabi natin, Jerry. Nakadapa. Daba talaga. Nakadapa ka na ako, Julius. Ganun pala yun. Ganun yun, napapabalita na yun. Salamat. At yun, tuloy-tuloy pa rin. Sana makaipon. Tawa sila. Para matapos na. Kasi, ayun. At ilang taon na kami nagsasama nito. Nito ni Mrs. Sabihin. Di pa kami nakakasal. Kaya nga dati sinabi ko yun kay Kuya Noli nung mag-vlog ako. Baka Kuya Noli pag ano, baka dito sa pagbablog makaipon para makapagpakasal kami ni Mrs. Pero di pa naman ako nagmamadali. Kumbaga, mag-iipon-ipon na ano. Yung Si Kuya Julius, ay may ano sabi? Tol Jason, wag mo subukan, masisira buhay mo. Ano sabi ni Ate Cherry, baka pagising, may nakatakip eh. Pag-gising, wala na daw. Putol na Sigurado pala. yan, putol yan. Putol na pala. Yari ka, Tol Julius, kay ano, kay Mami. Masarap Ate yung Cherry, amuay. Masarap yung Tawa si Kuya Romil. Kwentuhan lang. Chill lang tayo lahat. Ako kinasal sa Makati. O kasi ano na eh, yung anak namin, 10 years old na. Tapos, matagal na kami nagsasama nito. Pero kung di ako na ano sa trabaho, kasi dati nasa kumpanya ako, hindi siguro kung naalis sa trabaho, baka baka kasal na kami nun. Kaso may mga inuuna nga. Nag-iipon naman, sinusubukan ko laging mag-ipon. Kaso nabubunot. Laging nahuhugot, diba? Nagkakasit ng anak namin. Kaya siguro... Di pa yung time. Di pa time. Mag-ano lang, antay-hantay lang. Okay lang, Kuya Benji. Ako Kuya Romel, ako diba? rin nag-iisip din eh. Nag-iisip nga din ako, Kuya Benji eh. Mag-isip kang mabuti. Nasisira ang buhay talaga pag di nag-isip. Kaya pinag-uusapan namin yan minsan. Ay mag-asawa. Dapat ka ako magpakasal na tayo. Ang sagot niya sa akin, huwag na tayong magpakasal. Maghihiwalay lang naman tayo. Maghihiwalay daw eh. Huwag na tayong magpakasal. Maghihiwalay lang naman, magpakasal pa. Ang sabi niya. Pero kailangan pa rin talaga kasi nung anak nga namin lumalaki na, siyempre kailangan ng papel na papel na siyempre matulad nung na hospital siya, hindi niya magamit yung PhilHealth ko kasi di kami kasal. Nung nanganak siya, hindi pa kami kasal, hindi ko nakuha yung, di ba natatanggap yan sa kumpanya, di ba? Yung paternity leave. Hindi namin nakuha yung paternity leave kasi di kami kasal. Pero sinasabihan na ako dati nung bisor ko na magpakasal ka kahit sa huwis. Kasi mga anak na yung asawang para magkaroon ka ng paternity leave. Hindi naman ako na yung nangyari tol, meron ako tol,
Fraternity leave. Fraternity leave, hindi paternity leave. Ayoko na tumawa, sabi ni Ate Cherry. Masaya yan mga, masaya mga magulang ang kinasal kayo. Masaya yan mga magulang nyo pag kinasal kayo. Opo, kasi, tulad sa sabi ni Julius. Tama si Julius. At sana maano yun? Kasi siyempre, ano rin yun sa pamilya nila pag mangyari yun. Ang gusto ko yan kasi Olga. Ayun, wala Kasi, alam. siyempre, isang beses lang kasi kinakasal yung babae. Ganyan yung mga paparinak-parinak pa yan. Hindi ko alam. Pasensya na po. Pero di ko alam yung mga ano. Pero ayoko lang mga ganyan. Yung mga pa-picture-picture pa video-video. Tumatakbo. Ewan ko dyan. Para Hindi na tayo magaganyan. parang hindi ko kaya yung ganyan. Yung picture tumatakbo sa dagat. Sige tol, kasi binuksan mo tol. Ilang beses ka na kinasal tol. May laro. Baka daw may tanong ilang beses siya kinasal eh. Lang tumatawa si Kuya Ramil. Ngi! Sabi natin Chiri. Hindi, pero pag pag may matira talaga. Pag may matira dyan sa kasi malaki-laki naman yun eh. Malay mo, madagdagan ko. Joke lang sabi ni Julius. Malay nyo, kasi tapos na yung pagpaggamot ko kay misis, mga check-up na lang. Tapos yung tengara, mabilis lang naman yung opera niyan eh. Malay nyo, at dahil sa mga magsisikap, suporta, upload, malay, makaipon pa rin ako. Kasi lahat naman yun talaga, lahat ng pinapangarap ko, lahat naman natutupad. Basta, sinasamahan ng sipag. Kasi kung mangangarap ka lang naman tapos di mo naman gagawin, di ka magtatrabaho, di mo talaga matutupad yun. Pero lahat naman ng pinangarap ko, lahat ko naman yun na kumbaga nakukuha ko. Cherry, joke lang po. Ano daw, civil Civil wedding daw, para may legal papers daw si Bebe. Opo. Kaso Ate Cherry, yung civil kasi, ganun din po kasi gagastos ka tapos civil, tapos hindi naman po siya hindi siya sagrado. Is yun, mayor yung nagpipirma eh. Mas para sa akin, mas kung magagasto rin, alam mo, magkaka-catering ng baboy, doon na diretso sa pari. At least may basbas. Kasi yung civil kasi, mayor. Ang gusto niya kasi parating bongga. Hindi ako naghangad sa bongga. Ayoko na mga Hindi ako naghangad sa bongga. Ang akin lang, tulad lang ng kasal nila, kuya mo. Ganun lang. Bongga na yun, ayoko na ganun. Hindi yun bongga. Gastos eh. 400 yun. Magpapakain ka ng isang barangay. Oo. Normal lang naman, pwede ka naman, gusto mo magpakasal tayo, di tayo magpakain. Pwede naman yan. Hindi ko alam, pasensya na po, pero ayoko lang ganun. Yung 22. totohanin na lang. Totohanin na lang. Wala na mawawala, Kuya Julius. Asa number 7 pa pala yung dragon. Julius. Tulabay ako Sige. Pwede. At pag mangyari yun, alam ba, matsambahan na nasa Pinas kayo, pwede kayong pumunta. Invite lahat. Pili ko Invite sa lahat. Yung pinakagusto ko talaga sa beach lang. Yung ganun Saan? lang. Sabi mo, simple. Simple yun. Sa beach. Sobrang simple yun. Mahal yun, magkakot ka pa ng mga tao. Bakit nakakutin mo yung tao? Pare. Para, kasi di pa rin tulad nung paglakad ko ng papel mo, tinanong ako dun sa mga interview na kaano mo siya, asawa? Kailan pa kayo kinasal? Kako di pa kami kasal, hindi mo pa siya asawa, partner pa lang. O sige kako partner.
Yung partner Pinapalitan. naman talaga, lahat Kaya- talaga. kaya Hindi nga. pa nakikita ng partner. Kaya nga, palitan mo yan, nakalagay dyan, hindi yan asawa, partner. Sa beach, ihaw-ihaw naman ni Ate Gianni. Oo, Ate Che, Bunggayin ka ganyan na, lang. ano, bugan ng apoy Ay, nun. abutin ka na sa Norway. Ano ito ba? Ba, damit. Gusto ko ganyan Ate Che, yung simple lang. Parang ano nga, civil wedding na ganyan. Pero konti lang yung tao. Mabilis, madali ko pang ikabuga tong ano. Itong Justol. Gusto niya raw kasal sa ilalim ng dagat. Babalat yung labi ko. Practical. Sabi natin siya eh. Yung nga, Ate Cherry, ayoko Di talaga. naman yung bongga yung inaano ko. Ayoko talaga nung gano'n, yung may, ano, yung tumatakbo na binibideo ka pa. Di nga tayo gaganyan na ang tatakbo. Ano yun? Yung may video-video na ano. Mga baguhan na magsasama. Ay, yung tawag doon, prenup ba yun? Yung may ganyan-ganyan. Yung tumatakbo. pwede tayong videoan muna, ano, tumatakbo, yung may nahabol ng itak. Pag mga bago pa lang, pwede yun, mga ganon-ganon. Tulad nung kinasal yung kumpare ko bago tayo umalis. Si Rena, May mga asawa prenup. mo, sabi ni Ate Chen. Tayo, matagal na tayo. Ang importante, yung makasal. Magano tayo. Mayan ang mga sunod na mga pangarap. Tawa-tawa siguro si Baby niyan. Kasi ano na yung anak namin, marunong na eh. Nagtatanong pa naman yun yung anak namin. Tatanong Bakit yun daw eh. Pakailan ba kayo kakasal? kami? Hindi, nagtanong yan dati kung kasal na. Sa Dapat lahat nga ng yun. picture eh. Kasi wala siyang nakikitang picture na kasal namin. News na sa ilalim ng dagat. Malay mo makaipon sa sunod na taon. Daming taon eh. Daming taon na pwede pang mangyari. Yung kay Kuya, magkano inubos yun? 250. 250 yun? Oo. Kala ko, Lakas. 400. Yeah. 250 pala yun. Kung tutusin, baka abutin ng 300. Kaya, pag ano, kaya pag Marami 300 na ubusin mo sa kasal. may mga ano naman yan. May mga pantamina. May iba. Ayoko ka na ganyan. Kung wala nga lang tayong pag ano, pwede nang dagdagan yung ano, yung kinita sa challenge, pwede yan. 3 months pregnant. Kinasal pala siya, no? Kuya Benji. Ang sabi ng Julius, mabait yung... Mabait yung Kuya Benji, makulit lang. Aba, ikaw talaga, ito. Kuya. Parehas kayo mag-idol na dalawa. Tol Julius sa kasi Kuya Benji. Panay tuloy si Kuya Romil, puro tawa. Test drive muna bago bago bili. Test drive muna daw bago bili. Tawa si Kuya Benji. Panay tawa tuloy si Kuya Romil. Baka may kwento ka din dyan, Kuya Romel. Si Kuya Rini. Ano kaya nangyari kay Kuya Rini? Siguro na sa Bagyo. Wala si Kuya Rini. Ilang araw na. Burn out sa kanila. Tol, Brad, tayo wag mo ako ipahama. Ano kaya nangyari kay Kuya Rini? Ilang araw na din. Ilang araw na eh. Simula nung... Huwag yun sa Cebu. pagbagyo. Wala na si Kuya Rini lumalabas. Ano kaya balita? Paharap nga natin. Baka kay burn Kuya. out. Burn out siguro.
Lobat cellphone. Kasi kung burn out naman, Pwede naman ka mag-charge. magcha-charge naman ng ano eh, ng generator. Dapat mag-live, ano daw? Dapat mag-live si Maris doon tayo. Mangulit. At ano yun, nakasilent viewers yun sa Ate Maris. Nandyan lang yun, nagmamasid lang yun kay Tol Julius. Pag nag-live nito, mag-aaway yan sila dalawa. Si Kuya Jaime, wala si Kuya Jaime ah. Busy rin siguro si Kuya Jaime. Kuya Hook, Kuya Hook, mga busy. Baka mga silent viewers lang sila dyan. Pag-bye-bye si Kuya Jagger. Andyan lang si Kuya Jagger. Si Kuya Jagger, nag-ano lang yan. Nagmamasid lang yan lagi si Kuya Jagger. Pero naka-tune in yan. Nagtatrabaho kasi yan. Nasa work sila Kuya Jagger. Silent viewers yan si Kuya Jagger. Mamaya-maya yan, magko-comment yan. Yung mata lang baga. Yung mata. Takot si Kuya Benji. Ano na? Nag-joke bigla si Kuya Benji. Ano sabi? Joke lang daw. Di Bartolina. Joke lang yun, Maris. Ano sabi natin, Cherry? Pag di nagparamdam, ilang araw alam nyo na. Wala talagang paramdam siya, no? Kuya rin eh. Sa mga nakakakila na kay Kuya rin eh. Wala, simula nung nagbagyo. Abot kaya sila nun? Bakulod sila eh. No? Oo. Tawagan mo Ang kaya kaya messenger niya. Di siya naka-online. Hindi, matatawagan pa rin yun. Di nga naka-online. Kasi bilis nun eh. Bilis nun sa mga comment section. Bilis nun mag-ano. Kaya lang comment ha. Nagtatawanan pa yan sila. Anong oras sunod yung ano? Inom? Mamaya ng gabi. Alas 6. Alas 6 na. 2, 3. Ano magano tayo? Baka kayang mag-Christmas ka lang. Ang bilis ang time daw. Bilis ng time. At anli na tayo. Abangan nyo po pag uwi. Ito Abangan ang request pag-uwi. nyo. Para mag-ipon-ipon na kayo ng request. At may wifi na ako doon sa bahay. Nagpakabit na ako doon ng pansarili. Para di ako mahirapan sa pag nag-upload. Mayroon na doon ginagamit ng mga kapatid ko. Pero sabi nung kapatid ko mahina daw eh. Kaya kinuntak ko yung nagkabit ako lakasan. Kasi kailangan ko maka-upload. Pero pag hindi pa rin papatanggal ko yun, magpipiditi na lang ako. Ano? Nakita ko sa news lakas ng bagyo sa Iloilo. Katabi lang yun Bacolod. Oo nga po. Grabe, dami pating patay. Ako ready na rin just mga classmate. Sige, Ate Cherry. Opo, Ate Cherry, pahinga muna. Hope okay si Kuya Red. Try ka natin tawagan si Kuya. Mamaya. Subukan kong iparin yung phone niya. Kasi friend ko yun sa Facebook eh. Dati nga tinawagan ko yun kasi nahiya. Binidyo call ko siya. Nahiya. Inop na yung phone niya tapos sa yung tumawag siya. Pero nakausap ko, di niya pinapakita yung mukha niya. Nahiya ko idol eh. Nahiya daw siya. Kaya rin I hope you're okay lang dyan. Sige yung forget. Opo. Opo. At maanong po yun. At ibabalik ko po. Yung talaga, naalala ko talaga si Kuya Red eh. Tagal ko na yung naaalala, wala. Kasi di yun nawawala sa mga vlog ko, sa mga live ko. Pag nag-upload ako, laging nangunguna yan eh. Na nagko-comment. Secret lang. Secret lang. At si Kuya James Q. Kamusta si Kuya James Q? Yes, Kuya Jules. Sabi ko siya.
Na maraming salamat po sa inyo talaga. At lagi kayong nandyan kapag nag-live kami, lagi nakakausap. Kahit nasa live lang tayo kumbaga nagkakilala, laging nandyan kayo. Laging kahit yung viewers natin ay 10 at nandyan pa rin kayo. Laging naka-tune in, sumusuporta. At talagang ramdam na ramdam ko po yung suporta nyo. Simula hanggang ngayon na di na ako nakasama sa challenge. Tapos yung challenge, nandyan pa rin po kayo. Hindi nyo ako hindi nyo ako pinabayaan. Hindi nyo kami pinabayaan mag-asawa. Yan. Kuya Benji, Kuya Romel, and everyone, exit na po ako. Opo! At sleep ka na muna, pahinga po. I love you, Ate Cherry. Yan, good night. Ano sabi ni Kuya Benji? Nakita ko sa replay lang, kakapausap ako sa viewers. Maano yan? Tapos tagapagtanggol yan namin ng mga basher. Malupit yan. Love you all. Love you. I love you po. I love you, Ate Cherry. Kaya tagapagtanggol po namin sa sa mga basher. Si Kuya Remy. Yan ang nakikipagbardagulan. Tapos mamaya, pwede rin kami mag-ulit mamaya hanggat wala pa akong upload. Pag dahil sasabay kay Kuya. Oo, hindi ko rin. Kasi 11 naman yun si Kuya naglalagay. Hindi, yung upload ba? Oo. Kasi syempre, naka-challenge si Kuya eh. Kaya tinitingnan ko, naka-live siya. Pagkatapos, yun nagla-live ako. Kahit magkasabay-sabay kami sa yun din naman naka-challenge. Basta wag lang masabayan si Kuya. Basta wag lang si Kuya kasi siya yung naka-challenge. Saka naglagi naman ako, tinitingnan ko na yung mga bago ko nagla-live. Tinitingnan ko kung naka-live si Kuya Noli. Kasi naka-challenge ko eh. Siyempre isusupport. Milk time na daw sa Milk time. Sige, Oh, Ate wag Che, ko muna, pahinga ka tapos muna po. pahinga, tapos tulog. Anong oras na sa kanila? Gabing-gabi na. Hindi po na ang mga mawawala din lahat yan pag nag-end. Oo, mawala yan pag nag-end na. Hindi na mababasa yung mga comment na yan. Pero pag nag-comment po kayo dun sa yung tapos na yung live, ay yun 10 p.m. mababasa po yun ng lahat. 10 p.m. sa kanila. Pero hanggat kaya mo i-delete kay Kuya Ben, i-delete mo lang. Yun, pero pag naka-live pa na mag-delete, pwedeng i-delete. Delete mo para mahabol mo. Pero yung yung mga comment ngayon na naka-live, wala na yung mga live. Para walang ebidensya. Yun, medyo malaki-laki yung makakadagdag din sa revenue natin bukas. 10 PM dyan, Cheng. Opo, 10 PM daw po. 10:50. Anong inulam mo po, Ate Cherry? Ay, tulog na pala. Tutulog na siya. Grabe. Parang gusto kong magpapa palagi. Yes po. Daming tira. Parang ulan na naman sa labas. Liman. Ano nga, kung kaya mo nga, magta-tricycle tayo pupuntang SM. Tagtag eh. Hindi naman matatagtag. Parang, kasi dito. Parang, Wala lang. ito na lang. Anong gagawin ko doon na wala akong kasama? Oo. Para kung yun. Ay, umaga pala kay Kuya Ben. Umaga sa kanila. Kapi, alam na yan. Kuya Benji. Kapi yan. With rainbow milk Oo. With from Holland. rainbow milk. Para din tayo malamig doon. Kahit upo-upo lang tayo. Tapos bili ka ng yung pinapabili mo na yung malamig kasi siya, mga malamig. Huwag ka makulit, Jason. Pinipilit kasi na dito, parang 1 taon na kami dito. Laging naka-quarantine. Plus muna kami. Ano kasi to, hindi sanay sa hindi yan mapirmi kasi. Kuya Benji, pag uwi, to? Kasi
pag uwi sa Pinas bago mag landing ang aeroplano. Hindi na dapat. Maris ako lang salbahe. Tama na si Kuya Ramil. Bago na maglanding, delete na lahat eh. Kala ko pati cellphone tapon. Ano ko? Bibis ka doon, tapos ano, lakad-lakad tayo doon. Lapit lang kasi ng SM dito, malapit yung SM Santa Mesa. Kasi feeling ko dito nakaka-quarantine eh. Tapos yung electric pan. Kuya Jing, Ano? isa. Kuya BG, damay na rin ako. Sigurado. Mabait yan sila, promise. Parang makapahinga rin yung electric pan. Yung trabaho itong electric pan, magdamag, maghapon. Simula nung nandito tayo, wala siyang pahinga eh. Wala namang pahinga naman. Hindi na tayo gagastos doon. Ayun na. Magtatrasikil naman tayo. Para makagala-gala. Tapos pag ano, uwi na rin tayo dun sa Bicol. Back to negosyo na naman. Ako. Para maiba naman yung buhay natin. Wala kang ano. Oo nga, totoo nga. Di naman tayo gagastos doon, di naman tayo bibili-bili. Bukas sa ospital na naman. Diretso na lang ako magbablog-vlog. Ano? Magmas ka lang, mas. Sige na. Lapit lang. Tawa sila oh. Kinukumbinsi ko eh. Di pwede. Lagi kasi dito, laging upo. Sakit na lang ganito ko kaya. Itong likod ko. Tapos, pag katapos ko dito nakaupo, hanggang lang sa ano, hanggang lang sa pintuan, tatayo, tatanaw-tanaw, tapos balik na naman dito. Parang may ano. Nakita mo sa kanila sa labas oh. Ayun, nakita na nila sa vlog niya. Parang may ano, yung COVID-19 noon, na quarantine. Wala pang mga ano, laging sarado yung bintana. Ano? Amo ay master. Sabi, master Ay. ka tuloy Kuya Benji. Oo. Usapin mo kasi mo. Para mamaya na. Anuin ko muna yung mga damit pala. Kuya Benji, basa ka. Sige na nga, alis na kayo. Ayaw. Pinipilit ko nga po. Magliligpit ako ng mga gamit kasi baka magkabiglaan bukas. Labang nakalive. Inom kagatas, cherry yung laban milk. Sabi ni Kuya Benji. Baka magkabiglaan tayo bukas. Baka sabihin nung hospital ano, pwede ko muna kayang umuwi ng Bicol. Kaya tayo mag-prepare. Go, pasyal. Di na Ate Chen. Si ano kasi. Ang sakit pag humihikab. Pero pag laging dito sa loob, Nakainom na lang laban milk abi. naiinig ako. Parang tagal May lang ano, energy na. tagal lang panahon. Para hindi na inatok si Ate Cherry eh. Lipin na natin ito. Bakit basa yung isa? Nagbasa pa rin ba ito? Nag-dryer na nga. Hindi mo kasi inayos. Nagbasa pa rin. Bye daw, sabi ni Ate Cheng. Ate Cheng, tulog ka na po. Di po ako mamamasyal. Tulog ka muna. Tulog ka muna po. Pahinga. Ninayos ko lang yung iba. Kasi baka magkabiglaan.
Kung ano dun sabi sa PGH, kung December pa yung sunod na follow-up, baka bukas sumakay kami. Nagparam na lang kay Bayaw. Pwede na to. Huwag na muna. Hmm? Kahit mamaya na natin umaga yun. Basta asalan sa rebo. Pababa. Deliver na dito na tuyo. Pikit-pikit eh. Parang makasingaw dito. Pangit tingnan ko na yung nakasabi. Sana walang bagyo sa Friday. Off pa Kuya Benji. Sana nga. Sana talaga. Ito kayo ko yung Bayaw to. Basa pa to. Natanong ka pa, lalo naman. Para tawa si Robel sa sir location. Ito, Get well soon ate. Thank you ate Nicole Valyare. si, Hello po. sino siya? Ay, Ate Nicole, hello. Hello po. Salamat po sa sa suporta niyo nung naka-challenge po ako hanggang ngayon. Salamat po, Ate Thank Nicole. you po. At na-opera na po si Mrs. At nagre-ready lang ako ng mga gamit namin kasi baka magkabiglaan na. Sa Malaysia daw yan Kuya Benji eh. Si Kuya Robel. Baka magkabigla. Yung mga ano. Yan, yung pati itong medyas ko dyan muna muna. Huwag yung sabi sa Ha? bulsa. Malaysia Kuya Benji. Yung basa ko kasi. Yung ibang short ko. Kasi susuotin ko magbabiyahe. Ayun na. Naabutan kayo ni Ate Maris. Bilis matulog na Ate Maris. Bising na kagad. Kuya Carlos, parang Jason, mas malapit kung pupunta kayo sa PGH na kayo kalentong sa kay Jeep punta, babasan yung panadero sa kay Paura. Ano po Kuya Carlos? Ayun po, magka-grab na lang Magga-grab po na. kami. Kasi para diretso lang kasi bawal siya yung ano yung usok. Medyo, Bawal ano mabahing, po, baka mauntog matugbo. pag sa ano sa biglaang sakay. Ala, Ano lang naman, mura lang naman yung Grab. Nasa ano nga yung binayaran ko nung nakaraan, ginawa ko ng 250 kat. Pero yung babayaran dapat ay ano, nasa 234, di ba? Ginawa ko ng 250. Mabait kami, Maris. Wag ka po magbabakari dati Maris ha. Mabait po yan sila lahat. Wala pong pinag-usapan. Wala po, ano lang po. Puro mga tawanan. Yung taho lang taho. Wala naman yung pinag-usapan na kung ano-ano. Di ba, Tol? Tsaka Kuya Benji. Wala po kang pinag-usapan ng Kuya Romel, di ba? Wala tungkol kami, sa babae. Wala kang pinag-usapan. wala kami pinag-usapan. Ala, akala daw ni Ate Maris nalalaginit lang siya. Basta wala po. Wala talaga, wala. Si Hok ba yan si Romel? Hindi, si Kuya Romel ang pangalan ni Kuya Hok eh. Dito ibabaw ko na lang to. Ayun pa, yung mga damit niya, ano, sa ilalim.
Ang bati. Tapos yun nga yung baglaan isa. Ayusin mo nga muna ito, ma. Paki. Sige, naniniwala na ako, ate-ate. Basta wag ka lang po magbabak rin, ate Waris. Mabait po yan sila. Si Romel lang, hindi po ako, kuya. Hok, hindi talaga si Kuya Romel. Si Kuya Romel po ang bahala na ni Kuya Hok eh. Kaya Rowel ano yes yan? po. Rowel ano yan? Gaw, ano? Gawda? Gawda. Gawda. Nakakalito naman, Waris. Punit yung shirt ko mo. Nung kapon. Wala tayong tahi dito. Pagsakay ko Taray dun mo sa... nga dyan, harap mo ko may Huwag na, sinulit. doon na lang. Huwag ka na muna, huwag ka na. Mapersa yung mata mo. Bawal ka pa. Kapurowel po yun, Ate Baris. Tama ba yung ginagawa niya? Yung mga, Lansan-lansan? yung mga hindi pa masyado, ito nabahan. Kasi ako binabaloktot ko lang. Ito nabahan din ata to eh. Hindi. Ba't di pa ito nalaban kahapon? Ate ako nandito sor. Kakagising lang kasi ni Ate Baris. Dito eh. labahan. Bukas pa na yung lalaban. Pag di tayo matuloy. Namang malinis yan. Okay na. Ay, parang nasarsaw. Alam mo, pwede mo. Ay, ito pala bakit ko. Hmm? Trabahan ko. Dito yan. Ba't di nakasabayan kahapon? Dali ka naman ito sa noot. Yes po, Kuya Robel, sorry. Sabi ni Ate Baris. Kakagising lang ni Ate Baris eh. Iidlit eh. Ito. Wala kwento. Robel, basta pagbasa kami. Ano? Saan po kayo din sa Malaysia, Kuya Robel? Sabi ni Ate Baris. Ano po nga? Ito, di ba mga malinis to? Hmm? Saan po na sumabado? Kabalinin. Eh, di ko nga alam. Ikaw, alam mo lang. Yan, magrarak-rakan na. Dito pa nga may lumang. Kung susuotin mo bukas, alay. I-arrange mo nga. Ako kasi gusto ko pag nagano ganyan lang. Hindi yung susuotin mo Para- na bukas. Ito lang sa akin, oh. Sige na, sige na. Sa'yo. Ito, lagyan mo sa ano. Tapos bigyan mo sa akin, ipapasok ko dito. Hindi, susuotin mo muna. Ha? Ito. Bukas. Ito lang. Kasi mainit. Ito lang. Suotin ko bukas. Damit. Yan lang. Mga manikis. Hello po sa lahat. Wala sa akin lang. Sige na. Bukod mo na. Yan. Sama mo ng isa dyan. Boxer. Kuya Becky. Kailangan po, Ate Maris. Baka may masaktan. Dami labahan. Kuya Benji, nabakrid ako. Alak ka. Malayo kailangan sa Kuala Lumpur. Tapos, nagbakrid pala si Ate Maris. Wala naman baga. Daddy, ikaw, alak ka, Kuya Julius. Hindi ka nag-delete. Nagka-bookingan na tuloy. Maliligo ka pa? Kailan? Ayun. Naligaw ka nila pagkagising mo. Pwede naman. Tapos parang Chick boy pala si Kuya Benji. Alak ka, Kuya Benji. Hindi ka nag-delete. lalaban ko na rin siguro ng tapos i-dryer.
Hmm. Maglagay ka na lang. Babalikan ang nakaraan, ang nakaraan. Ayos lang, basta kasama. Kunting alak lang, kahit walang pulutan. Ang minsan naalala. Nagkakatanungan na. Sige. Kaya mo, Jason, oh, nagkakatanungan na. Ano? Alin nilagay ko na? Para pag buhat ka agad. Ito. Jacket mo pala. Ito lang muna. Ito, oh. Ito lang. Jacket nga. Mawaya yan pag ibabaw yan. Bawi change topic daw, sabi ni Kuya. Good news. Ito. Patayo. Nagulit. Yan. Nagulit. Nasa ibabaw. Yung jacket. Mura na bahat na yun. Ay, dito nga ilang yun. Yung Fast is fast. Ako po. Sabi nyo labahan Ate Ami ha. Ano po? Nilabhan na po kahapon. Nilaban ko? Ate Maris. Ito ma. Kuya Benji, okay lang po. Basta pasta. Ay. Pasta naman pala eh. Ano pa? Kuya lang ba ano na kayo? Nare-ready ko lang po kasi baka magkabiglaan bukas. Ito ma. Ibabaw ko lang muna. Ibabaw ko dito. Para di nakalat dito. Yung power bank. Isang masama Hindi mo lang sila. Yung bag na ano, ganyan. Kasi pag lumakas yung ulan bukas, isang buhatan lang yung gamit namin. Punta kami din sa Cavite. Balak ko nga itong dalhin sa balak ko nang dalhin sa PGH to. Para kung ano sabi. Depende ba sa Aray depende? ko, Kuya Benji. Nabasa na nga ni Ate Maris. Bahala kayo dyan, hindi ako Magabi nakiki. na, ako'y uuwi na. Nagtatawanan na sila, oh. Nag-back rin pala si Ate Maris, eh. Hindi na kakanis. Yung mga papel-papel nilagay mo doon sa ano. Ano nga, itapon mo. Pagpagulan. Silent viewers na. Dari ako master. Kumibo si Kuya Benji. Bahala kayo dyan, hindi na ako kikibo. Lasa na yung taga-HK Kuya Benji. Ala, nag-back rin talaga. Ano daw? Nahanap yung taga ko. Nataga mo ito.
ito, akin lang yan. Ito mo na, ilagay mo na, oh. Hindi, ito, nasa bag ko ito lagi. Ito, kay kuya mo ito, madala natin. Ito ba Wala kang charger. Yung connector ata nandyan sa'yo. Wala sa akin. Yun, sa akin naman yun. Ay, sakit na ba to? Hmm. Kaya ba, G, may taga Palaw ka pa, ha? Hala Hindi ka talaga. na. Palaw. Daddy, wag ka aalis. Ala, tinakot ta. Wag ka aalis kaya Julius. Bartolina. Bartolina ka tuloy. Tapos wala to, oh. Huwag. Ano ba? Limbras. Ito ka ba, grass mo, basura. Naiiyak. Bakit mo sila? Pagtapos mo silang pag-awayin, iwanan. Bakit ako? Sabi ko kasi mag-delete eh. Pagkatapos mo pag-away-awayin sila, iwanan mo. Yari ka, ano na. Aminin ko sa lahat ng taong nandito. Aminin ko ikaw pa rin ang hinahanap ko. Wala nang sa akin. Ito na lang pala paglilibangan ko dito. Ayaw niyang mag-ano. May libangan ako. Yung dumbbell ni Bayaw. Kaso, problema nito, matagal na ako din nakapagbubuhat. Baka sumakit yung katawan ko. Yung dumbbell ko nga dun sa yung dumbbell ko dun sa bahay, hindi ko rin nagagamit eh. Bigat nito. Bigat to eh. Mabigat to. Mamaya, ligo ko muna to. Ito pala pagpapawisan mo dito. Ha? Laban pa yan? Okay na. Para kung ano. Julius gagalaw European. Joke lang. Ate Ami, magka-uwihi. Mamaya na. Past ako dyan. Magkantahan na lang tayo. Yung Benji, may English ka pa. Pahiram ako Kuya Jason. Sino? Kay Ate Baris. Yung Wala na, umexit si Kuya Romel bigla ah. dumbbell. Nag-backread. Bago pala mag-comment si Ate Baris, nakapag-backread na. Kaya wala na talaga kayong takas. Kaya Benji, huwag mo turuan. Hinihintay ang pinapangarap. Huwag ka, hindi ako walay ka. Yes po, backread mo na para alam ko saan ako pwesto. Susundin ko. Isip ka nga mo dyan. Ano na? Pinay talaga di, talaga the best.
Mapanghiyan. Ibalahin. Sige. Usog ka muna. Ano hindi pang ano? Higaan. Grabe talaga si Kuya Benjo tsaka si Kuya Julius. Ayun, tanggalin mo. Hindi, dyan mo lang yan. Tagal na lang yan, ang palitan mo. Hadi. Ay, kung palit mo dyan. Masulang. Para makagalaw-galaw din tayo. Oh, talaga mo lang. Ay, wait lang. Baka dito meron. Meron daw iba dyan eh. Bakit dyan sa Dora Box? Hello po sa 11 viewers. Jesus Maria Joseph. Pinapangarap, pangarap lang. Ba't ang init talaga eh? Ah. Hindi yan ma. Hindi yan. Magbabago. Dito na lang, dito lang. Para lang sa iyo. Andyan muna po kayo. Iba yun. Pag nawala ka, wala na rin ako. Ibig ko sa'yo'y di magbabago. Iba yun. Pag nawala ka, wala na rin ako. Diba? Magandang tingnan. Ay, nako. Hirap pag ganito. Yung parang nakakulong. Parang tayong pensyonado. Ano pa ba yun? Ano dito? Hello. Basa muna tayo. Mas bit-bitin mo yan. Kaya Jason, Ate Ami, work na po ako. Oh! Work na kaagad. Yeah. Si Ate Maris. Lip-lip lang yan eh. Hidlip. Kami, kailang matutulog. Di ba? Baka sa kanila Ha? pa tayo ng oras. Oh! Si Ate Wala Cherry ko. yun. Kala ko matutulog talaga na ano. Si Ate Cherry yung matutulog. Si Ate Cherry pala yung matutulog na. Usap muna kayo. Abot sa ex nyo. Kuya Benji, usap muna kayo. Abot sa ex nyo. Pagtapat mo tuloy si Ate Paris. Tol. Kasha? Same time tayo. Break time ko lang. Kanina. Oo. Kala ko matutulog talaga na. Si Ate Cherry yung matutulog. Oh. Ako nagtumpisal ako. Naging honest lang naman pala sila, Ate Paris. Naging honest lang daw. Pisal lang.
14, hello. Ano ko sama? 3:32. Hmm? 3:32. Bye guys, salamat po sa time. Thank you. Salamat po sa time nyo. Kahit nasa work, lagi naka-tune in. Ingat po kayo, ingat po. Tol, labas tol. Wala na si Ate Maris. To be continue. Kasi silent lang ako doon. Patawad po. Yes po, silent lang po. Nagbabaka sakali na muli kang dumating. Ba't di mo tayo lobos? Yakult. Kuya Romel Normahid, tawa si Kuya Romel. Nandito na ito, Julius. Kaya exit lang ako. Tol, si Kuya Benji daw at si Kuya Romel. Usap daw muna sila, sabi ni Mami. Ano? Dito na tayo. Huwag mong galaw-galawin mo yung ilong mo. Yan mo lang yan. Sinusungkit-sungkit mo lang naman. Basta eh. Yan mo lang mag palitan. Bakit kasi binibitaw ko siya? Ito natatawag na si Mami. Sabay pagbabay para doon sa sabay tawag. Bartolina. Bye daw, bye. Sige tol, sige tol. Usap muna kayo tol. Ano kasi pinag-usapan nila? Wala akong alam dun. Sa mga mga exit nila. Buti pa si Ate Cherry, tulog na yun. Naka-play pa din sila. Oo. Tulog lang yung sila. Silent. Ano ba ito? Oo. Wala pa. Isipin mo yan. Medyo nandito kong mahal mo. Nax. Isipin mo yan ng 100 times. Kung mahal mo yan. Malupit. Parang pagbabad tayo kaya Becky. Silent viewers, pasok po kayo. Para may kapintuan sila, 15 viewers tayo. Pero yung nagpo-comment, ano lang eh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ngayon, tatlo na lang. Puro ano. Si Kuya Romel na, Kuya Julius, Kuya Benji. Sa Malaysia rin din si Kuya Rafael. Malaysia. Kuya Romel? Sa Malaysia? Kinikilig yarn. Kinikilig yarn daw.
Tinignan mo. Tingnan mo ano. Ano yung ano. May ulam na. Ba't di mo to inubos, ma? Nagtira ka pa talaga. Ay, si Ate Margie. Hello. Ate Margie. Naku. Kabalan. Ha? Mm. Kumusta ate? Okay naman po Ate Margie. Ano pa lang. Medyo okay lang. Sir Alfredo Lipa. Good afternoon sa inyo para Jason. Good afternoon po Sir Alfredo. Oh. Good afternoon po. Bangon ka muna ba? Bangon ka. Ayun po. Sa inyo. At Baligo muna kaya ako ulit. kay Ate Margie, sabi ni kay Becky. Okay naman po Ate Margie. Medyo, nakaka-kulit-kulit na din. Bilago ko lang ang mamaya. Yung pang-ice. Kasi bukas magagamit ko kayo sa papel lang kami. Pang-ice nga no? Lalagyan na ice. Ano pangalan nun? Ice pack ba yun? Diba? Kaya Kuya Bedwi, sabi Ate Margie. Parehas pala kami nakalive ni Kuya Jason. Ay, nakalive din pala Ate Margie kanina siguro. Nakita. Kanina pa po Ate Margie nakalive si Jason. Anong oras na nag-live? 2 hours na eh. 2 hours lang po sa Ate Margie. Pagkatapos ko yan ulit kasi nag-reconnect eh. Pagkatapos po rin Kuya Noli, nag-live po siya. Pagupit kaya ako. Ano? Pero sa dito. Dora. Naman mo ko. No? Ano pa lang? Silent viewers na yung mga ano natin. Ha? Silent viewers. Maligo ako. Diyan lang muna kayo maglabdingan. Sabi ni Kuya Bentley. Ayaw talaga tayo nila paalisin. Ano kami, lalabas siguro. Ha? Lalabas siguro. Laba? Anong magagawa dito? Nakalaba mo lang ah. Ano magagawa dito?
Ayaw gumala, inalok ko sa SM, ayaw. Opo, Kuya Alfredo, medyo mas okay siya kumpara nung kahapon. Nasong nakaraan. Ay! Yan, kusapin mo muna sila. Ay, Mas okay po ngayong umaga. Mas pumupa na din yung umaga. Kahit pa paano. Pero kaya nagkakasalita na siya. pero wala pa rin. Di tulad kahapon na pigil. Masakit talaga kahapon. Pagkabi niiluhan namin. Ano sabi ko naman, magkausap sa kanila. Mag-electric lang, napakainit. Ano yan? Ano si Malon? Lucias Romang. Ano ba siya? Parang haba na. Saan ba? Laba ka na kayo. Ito na naman natin. Uy! Ay, sorry. Sorry po. Nakatong ba yan, ma? Hindi na po nga. Natumba-tumba. Ah! Sabon mo dito mahilo. Napakainit. Para tayong nasa ano. Yung alam mo yung kausuhan ng ano, kausuhan ng COVID. Ganon. Kain, higa, tulog, Quarantine. ang quarantine. Nakatamad. Hindi makadiskarte. Ay, palitan na natin yung ano, straw mo. Mamaya lalabas ako. Pag pinapabili mo. Oo. Mamaya naman tayo mag-live. Mga 9. Ano? 11 ulit. Ha? 11. 11. 11. Mamaya. Ewan ko tayo nag-live. Yung mamaya ang gabi. Ewan tayo nag-live. Hindi ko alam kung anong oras yun. Mag-edit muna ako. May i-editin din ako eh. At mag-ano muna tayo, mag-end. Baway muna po tayo at maraming salamat po sa ano. Sa mga nag-tune in, sa mga silent viewers, sa nagpakulay. At babay muna po. Mag-ano muna kami. Mag-edit muna ako, matutulog muna siya. Para may pang-upload ako. Yan. Bye. Sa 2 hours. Salamat po sa 2 hours na ano, usapan. Mamaya ulit tayo magkulitan. Mamaya, maglalay po ako mamaya. At di naman ako magluluto na mamaya ng ulam. Mag-ulam na eh. Magsasaing na lang naman eh. Kuya Benji, Kuya Julius, Yun. Ate Maris, Kuya Salamat po Alfredo, sa time nyo. Kuya Romel, Ate Del, Maria J, Ate Cherry, sino pa ba? Si Ate... Wala lang si Ate Nico, ay ano, Colin. Colin ba yun, Nicole? Nicole, Ate Cristel, Kuya Carlos,
Hindi na sila nila. Sa mga silent viewers po, Okay na muna. Bye-bye. End mo na ma. Bye-bye. bye-bye po na sila. Bye-bye. Kuya Julius, thank you po Kuya Benji. Tol. Bye-bye muna. Mamaya po ulit, pahinga po Mamaya na po ulit. tayo. Sige na ma. Bye! See you later po. Kulitan tayo mamaya. Ate Andyan yan. Maris. Sabi ko na andyan si Maris eh. Kuya Benji. Ingat po ka sa work nyo. Love you po. Love you tol. Salamat tol sa pakuli mo tol. At Mamaya ate, po tayo. Ate Cherry. Pabel. Kevin G, salamat. Mamil, salamat po. Salamat. Bye-bye po.